Ayan, papunta tayo ngayon sa falls, mga kaprobinsya. Ayan. Andito tayo sa Nagtipunan. Hello, Nagtipunan! Hey! Ayan, ito yung daan papunta sa falls. Hey, guys! Ryan Duck. Ayan, so dito kami dadaan. So, nagtataniman nila ng mga white beans. Hala! Hindi na harvest! Oh my God, sayang! Ang dami pa naman hanggang dun. Oh, hindi na nila kinuha yung mga white beans. Ay. Naririnig ko na yung huni ng falls. Yung tunog ng falls. Mother, nabaybayan nga bitbitsuelas. Ni, nagsayang. Oh, yan ang daming bitsuelas na hindi na kinuha. Sira na kasi ito eh. Ay, okay pa ba? Dagiti-dagi naabutan tikwa. Ito yung mga naabutan kasi ng ulan. Kaya, ay okay pa naman siya oh. Oh, yan oh. Okay pa yung butil niya. Yan. So, yan. Naghihintay kami ng kasama namin dito. Ang aming tour guide ay nawawala. Nalilito. Either dito daw yung daan o here. Where is the coffee? Oh! May plantation sila ng kape. Did you know how to... Anya? Kinakain namin ito. Kinakain niyo yan, sis? Sige nga, sis. Sample? Parang hindi ko naman na alam. I-bite mo latan ah. It's so bitter, you know. So bitter. They're so negra na. Tamis ba? Kasing tamis ng pagmamahal niya. Pero pag kinagat mo yung buto, kasing pait pag iniwang ka. Yeah, oh my gosh. Oh. May pinagdadaanan ka? Ay, doon daw. Kabakbakiran nga rin ang pinagdadaanan. Virgin Falls kasi yung pupuntahan namin, kaya walang sariling daanan. Virgin Falls? Virgin Falls. Alay kapsan ko man, Virgin Falls. Was founded. Ay! Yan. Pasensya na kayo, magulo yung video ko, ha? Magulo kasi yung mga tao. Careful, anak. Yan. Yan, update. Ito, dito na kami. Daanan lang kasi ng mga to eh. Yung pumupunta sa Oo. Yung sound ng mga insekto. Ang ingay. Diyos ko. Bari-bari! O, diba? May mga iinumin pala ng mga naniligaw. Yan, Yan. Running water yan. Ay, flowing water, sorry. Galing doon. Turayog in short. Yan. Ngawan dahil kakadwa tayo. Go see it. OM. Yummy pa din, oh. Yan may sayote. Nahuhulog lang. Yun pa nakakabit pa. Nasaan na ate? Yung sayote. Yan sayote. Sayote na merge. Sayote. Hi, sayote. Yun mga bunga niya Doon pa ala. Hindi nila kinukuha. Tanga, may pwede yan. Yan Nara. Nara Sea. Yan, naririnig ko yung huni ng falls. Pero hindi namin alam yung daan papunta sa baba. Where is Uway? Yan. Yan yung pinagpaguran namin. Ang taas pala. Imagine that, no?
gosh. Ang ganda ng falls. Ang sarap pakinggan ng huni, no? Go, Sunny! Selfie for more! Ang taas! Akyat sana ako sa taas pero walang daanan. May ka, tinak sumak ke. Tinak sumak ke, may kan.